Baby po. Sabihin. Ayaw! Ayaw! Bakit may tagawalot ka? Ay, mga bata ka. May turn ba? Ano mo? Ano-anong ginagawa mo? Kentang na yun. Calling the attention of all of you food merchandisers. All of you food merchandisers, turn down section please. Busy. Ha? Ha? Magkano? 80. Ha? 80 lang? Kasi naman bumibili ka Ite, wag. Mahal. Ito naman parang parang bumibili ka magkano. Ano pa? Baka di na kami mag-usap mo. Hindi tayo pera. Na? Pera. Ano? Nakadispo na pera. Anong binibita pera dito? Ano na? Attention SC Joshua Nanfu, SC Joshua Nanfu, this is assembly please.
Baka nalalaki ka. Sampu nga ano. Ano lang. Ayun o. Yan na, shampoo mo din ah. Ha? Ganyan din. Wala na yun sa'yo. Tao. Ano, Kojic mo? Ha? Kojic mo na sabon. Kojic mo. Punta tayo sa may meat station. Nakotin tayo dun. Dami na nito. Ito. Calling the attention for Miss Cristela Bunsi. Miss Cristela Bunsi to the office